The Philippines is composed of so many islands that if you visit one per week, it'll take us 150 years to finish. Well, we better start counting. This is the Beach List, exploring the Philippines one video at a time. Hello guys! Ako ulit si Leo and this is Asta. And for the episode of... Ano yun? Ganun. Another episode of Beach List. Ano ba tayong official dance? Today we're going to talk about a very special occasion, ang Batan Island in Batanes. Ako hindi pa nakapunta, ikaw nakapunta ka na. Yes. So, exciting tong video na to para sa akin din kasi isa rin to sa mga parang yung mga places na gusto mo talagang puntahan, di ba? Parang bucket list. Parang material yung location eh. Yung Batanes may tatlong isa yung Batan Island, Sabtang, at saka Itbayan. Pero yung video natin for today will focus on Batan. Yes. So, here are 7 things you need to know about Batan Island. Number 1, ito very controversial. Controversial talaga. Paano ba tayo controversial kasi parang hirap-hirap pumunta ng Batanes, di ba? So, number 1, paano ba tayo makakapunta ng Batan Island sa Batanes? So, kung pupunta tayo ng Batan Island, malamang by air. Pwede ba siya by sea? Naku, yung Maraming din. yung kalaban mo dyan, mga waves. Marami na namang nag-o-offer ng flights papuntang Batanes. Mas mura na ba ngayon yung Hindi, mga... well, compared sa dati. Kasi ngayon, marami nang nag-o-offer na airlines. Well, may 4. Cebu pa, PAL, Skyjet, tsaka Air Swift. Pero mga promo, pero bihira lang talaga siya. Kasi ito naman pag may piso sale, di ba? Except Batanes. Except Batanes, oo. So, kailangan talaga siyang Sale paghirapan. all domestic destinations. Except Except Batanes. Talagang kailangan mo pag-ipunan yung pagpunta. Patience is key. True. Diba? Yeah. Hihirapan talaga ang Batanes. So, Actually. Minsan mas mura pang pumunta ng ibang bansa kaysa magbata. Kasi mahal. yung iba, ganun yung parang collective thinking ng iba din talaga. Pero unahin mo na muna yung Batanes. Sa Pilipinas. Pinas. Number 2 sa mga bagay na dapat nating malaman tungkol sa Batan Island sa Batanes ay pagpunta mo ron, kailangan mong bayad ng environmental fee. Yes. Tama, Or diba? tourist fee. Or tourist fee. So, pareho lang yun. Tapos 350. Automatic yun na... Automatic yun. Lahat ng bisita. Sa lahat yata ng island actually sa Batanes. Meron sa lahat ng island. Basta yung sa Batan Island, 350. Kung nakabili na nga tayo ng pamasahe papuntang Batan, ano ba naman yung 350? Kung lahat naman ang mga pupuntahan mo, medyo libreng di ba? Wala masyado mga entrance fee. Kasi nga natural Natural attractions So... Number 3 sa mga things that we need to know about Batan Island. Dito matatagpuan yung parang capital ng Batanes ba? Okay. Ito yung Basco. Dito rin makikita yung airport, di ba? Sa Basco. Sa Basco. At dito din yung parang, yung pinaka-bayan nila. Parang yung town. Pero isang strip lang siya ng street. City ba siya? Or Hindi. Parang municipality? Parang municipality siya, pero yung lahat ng palengke nila, yung commercial area nila, isang buong street lang. Maliit lang? Maliit lang talaga, Okay. Very quaint. Dito ba pinanganak si Janet? Janet Basco. I'm assuming if you take a trip to Batan, ang pinaka parang home base mo ay yung Basco. Town of Basco, no? Mga accommodations din. Nando, tsaka yung mga yung offices ng mga tour operators. Okay. So doon tayo manggagaling palagi. Jump off point. May Jollibee ba doon? Wala! Wala! Walang Jollibee. Walang fast food. Number 4, things you need to know about Batan Island. Siyempre, kung ano yung mga pwede nating magawa sa Batan Island, di ba? Ano bang mga klaseng tours ang meron? Kasi you mentioned kanina, talagang puro nature siya, no? Wala masyadong yung mga attractions na parang you need an entrance fee for, gano'n. Hati siya sa dalawa. Okay. So, merong North tsaka South Batan. Itong North, pwede siya kuhanin ng half day. So, usually ang flight natin umaga, pagdating mo doon. So, pwedeng yun yung North Batan ng una mong kunin. Tapos, South. On another day. So, for example, North Batan, ano yung mga iba-ibang mga bagay na pwedeng yung puntahan? sa North, Bayan Rolling Hills, tsaka yung Valugan Boulder Beach. So, most of mga these things, parang views talaga and
parang being One with nature. nature. yung mga Instagram caption mo. Diba? Maganda talaga siya pag nandun ka na. Hindi siya yung parang ano. Kasi yung landscape ng Bataan, and I guess yung Batanes area din, iba siya, di ba? So usual landscape ng mga islands sa Pilipinas. Hindi siya usual beaches. Boulder Beach talaga yung kanila. Hindi sila yung pinong sand. Oo. Meron din. meron din din. gano'n. Katabi ng Blue Lagoon. Meron ding White Beach. Pwede mag-swim. So yun yung north, no? Yun yung north. Okay, let's move naman to the south part of the island, of Batan Island. Actually, rolling hills din yung Rakua Payaman. Yun yung Marlboro country. Yan yung lagi kong nakikita kung saan sila nagpapicture. Yung parang may bato na ano dun sa distance. Tapos talagang like clean, hills, grassy, Na may rolling maraming hills. na may mga baka. nag-graze na baka. Okay, what else? Ano pang meron doon sa south? Yung Honesty Cafe. Honesty Cafe or store ba yun? Experience mo na yun. Pumunta, wala talagang tao. Pero punong-puno talaga yung mga tindahan. Mga souvenirs, tsaka pagkain yung mga... Parang sari-sari store yung mga tinitinda. Candy, gano'n. Chips. Mga ganon. Cup noodles. Cup noodles. Kape. Tapos may mga t-shirt. Kape. So, pwede ka magkanaw ng kape. Tsaka may banana cute ron. Seryoso? Basta meron itong box. Kada station may designated na box. Doon mo ihulog yung bayan mo. Wala na yung suklihan doon siya. Wala suklihan? Hindi ka pwedeng kumuha? Kasi ito-drop ko lang talaga siya. Hindi mo mabubuksan yun. So, may barya ka pag pupunta ka doon? Oo. O, syempre, bigay mo na. Kaya Bigay mo na parang yung sukli. bultuhan na kayong Sa bagay, pwede naman. Ayan, yung pinapakita natin ngayon yung mga places na pwede nila pang puntahan sa South Batan Island. Yung South Batan, mga ilang oras mo siyang gagawin? One day yung tour? siya, one day. As in, mula umaga hanggang hapon talaga. Madami siya siguro mga 12 stops. Diba, Batan Island pa ng siksik at tigdig na. Totoo. So, number 5 things we need to know about Batan Island. Pag magtutour ka ba, kaya siyang gawin na parang DIY. Pirong. Yung parang mga mamamasahe ka lang, ganun. Depende actually sa iyo kasi. Usually pag may kasama kang matanda or bata kasi mas maganda mag-tour ka na kasi. Kasi normally kasama dun yung lunch. Tapos van ang niya. So mas comfortable. Mas comfortable kung Pero kung okay lang naman sa'yo na DIY, pero naman mga mas tricycle. Mas mura kasi, di ba? May mga tricycle drivers. Sinubos na yung pera ko sa pamasahe. Sa airport pa lang, meron naman tricycle doon. Tapos pwede mo silang kausapin. Pwede sila north, pwede sila south, pwede buong araw, gano'n. Yun nga lang. Siyempre, kapag nag-tour ka, mas madami kang information na makukuha dun sa lugar. Kasi may guides. May guide ka kasama. Pag sa tricycle driver, meron naman sila inaano ng mga iba-iba bits of information. Pero most of the time, hayaan ka lang nilang anong gusto mong gawin sa bawat stop. So, up to you. Depende sa kung ano experience yung habol nyo. Kasi minsan parang pag gusto mo, mas authentic, kunyari. Yung hindi mo feel na nasa tour ka, na parang it's all. Pwede naman. Pwede rin sila mag-bike. Ay, sa south hindi. Sa north. Pwede rin mag-bike. Bike. Pero sa dapat may stamina ka talaga. Renta ka ng Pag sa north. Pag sa south, malayo kasi yung south eh. Pero pwede mag-motor. Motor. Ayun, may mga motorbike ba? Dapat mag-motor noon. Pwede ka mag-rent. Mag-rent, may rent. Tapos kung may kakilala ka lang din doon minsan. Basta bayaran mo lang yung gasolina. Yun talaga kung gusto mo pag-isa, kung gusto mo magmuni-muni about life. Number 6 sa mga things we need to know about Batanes, when is the best time to visit? Kasi yun din yung, di ba, worry ng mga tao is baka magyuhin, baka masyadong malakas yung hangin, maulan. Favorite pa naman siya daan. Ng mga bagyo sa Pilipinas. So basta wag lang yung yung August and September, yun usually yung nagdadaan talaga yung mga bagyo. Tsaka pag pupunta ka din doon. Kaso baka August, September mura yung pamasahe. Risk yun. Ayun yung risk na So pag pupunta ka din doon, isipin mo din yung weather ng kung papaalis Check the ka. weather. Kasi meron talagang instances na stranded Hindi nila pinapalipad dahil sa weather. So nakaka-cancel yung flight. For hindi lang isang day, for 3 days. For days. For days. Huwag na magpas na yung letter Z na bagyo. Ganyan. Pwede na. Hanggang mga sa dry season, May, June. May, yan. Okay. Alam mo yung
traditional nila na bahay na bato, pag gumagawa sila or nagre-renovate sila sa dry season, so summer season sila nagsisimula. So, gusto natin ma-witness Before magbagyo. or tumulong sa pag-ayos ng kanilang mga bahay. Isang buong community din yung nag-aayos at nag-build. Yun yung parang yung ginagawa nila yung mga bubong, ganun ba yun? Oo, yung mga pogo. Oo. So, parang nire-reinforce nila tuwing summer. Reinforce. Pwede ka ba tumulong doon? Makikitulong lang po ako. Lagi po akong kogod. Number 7. Speaking of community, syempre, every time, anywhere, kung saan man tayo pupunta, kailangan natin i-respect yung customs nila doon. yung place, yung island, yung Batan Island. Kasi we have to remember na nakikigulo lang tayo doon sa mga nakikitingin, di ba? So, kung may nakita kayo na magandang picturean, lalo na yung mga may suot nung yung bakol, yung nila, traditional nila, di ba? Ayun yung parang iconic din na mga nakikita nating picture na sinesearch natin yung Batanes. So, if may makita kayo, paalam muna, bago picture. Or wag na lang pakita yung mukha, or pag nakatalikod naman, pwede naman sigurong picturean mo. Pero pag yung nakaharap, paalam muna. Kasi guys, hindi sila nandun para hindi sila lumabas ng bahay at para magpakuha ng picture sa atin. Usually naman pumapayag sila. Usually naman mapapayag sila. Pero be respectful kasi you are intruding in their lives. So, lagi nating tandaan yun. Tapos, yun, yung coconut crabs, din yan, sikat din yung Batanes doon. Pero ngayon, threatened species na kasi siya. Kasama na siya doon. Ano lang ba siya? Sa Batan lang makikita yung mga coconut crabs? Or hindi naman? Hindi, buong Batanes. Pero delicacy siya sa Batanes. Delicacy siya. Delicacy. Delicacy siya. Delicacy kasi siya sa Batanes. Kaya parang doon widespread yung pag-consume. Pero may mga nag-offer ng coconut crabs pag nandun ka. Hindi mo maiwasan, pero... Kaya sa restaurants. Even sa restaurants? Iwasan na lang. Meron naman silang pang alternative dyan, yung payi or lobster. Or yung flying fish sa pag-season. Diyos ko, gusto ko nga mamunta. Hindi ba rin mo ako asta? Sabi ko ba sa akin doon? Guys. Yung kalat-kalat, ganyan. So, yung iba naman, kung gusto naman nila magdala ng food, kung gusto nila makatipid, dalhin na lang din nila yung yung basura nila. Basura nila pa. Huwag na lang sila magtapon-tapon ng kung saan-saan. I guess kasi dumarami na rin yung mga pumupunta na turista kasi dumami rin kahit pa paano yung flights going to Batanes, diba? Compared to dati. Baka they're not equipped to handle mga solid waste. Yung waste, like everything that comes with tourism. Pwede namang kung nadala nyo naman doon, pwede na. Dalhin na lang pabalik. Yung basura. Kasi actually, yung gusto ng mga tao kung ba't na gusto pumunta ng Batanes, it's part of it is yung parang feeling mo it's a secluded community, yung island na very pristine, na very quiet. So, i-try natin i-preserve yun pag pumunta tayo doon. Let's not, be the ones na makakasira pa. Right, so ready ako pumunta ng Batanes Island. Tapos parang all my adult life, parang Batanes tayo. Okay, pag nagiinuman, Guys, Batanes tayo. Yan. Pero hindi naman natutuloy. Ano na ba yung... Book that ticket. Book na nga po. Alright, thank you guys. And I guess see you sa next video for our next island dito sa beach. Batanes pa rin ba? Hindi ko alam. Batanes pa rin ba yung susunod na episode? Pavoid plus nung Pavoid last. Those are 7 things you need to know about Batan Island in Batanes. So join us again sa aming mga susunod na video. Panoorin nyo yung iba. Don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo ng mga bagong videos. Yeah. Videos. Videos. Bye! Bye-bye.